my soul. There goes the sight, there goes the sight. There goes the sight from my soul. I think it's all angels just walk by. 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 There goes the sight from my soul. There goes the sight, there goes the soul. Now there goes the sight from my there goes the sight. Morning. So right now nasa ano na tayo 22 kilometers na yung nare-ride natin. We're heading straight to Pujaira. We're bound to Pujaira. We're riding along Maliha Road. So ito yung straight route, paahon ng ruta. So napipiga tayo this first half. So the first half is papuntang Maliha Road, Sharjah Maliha Road roundabout. It's around 65 kilometers from Sharjah. Nag-start tayo, tapos nakarating tayo rito ng around 22 kilometers, 40 plus kilometers pa yung yung babakbakin natin ng straight road papunta ron sa turning point area natin. So pagdating natin doon, wala naman tayong magano lang tayo, maghanap tayo ng coffee shop, magano lang tayo, breakfast lang tayo. It's like breakfast ride. Yun. Ayun lang ayun lang punta natin dito. Kain lang tayo ng kung ano murang may offer doon. Like parata like that, coffee, then balik na agad. So ito yung challenging part. Ahon tayo papunta. Ahon tayo, then pabalik, bulusok tayo pa uwi. Maganda yung weather, malamig. I think the temperature is around 20, 25. Nasa ganun. Ngayon hindi pa ako masyado napapawisan. I've been riding around 1 hour, more than 1 hour already. And so far so good. Nag-enjoy ako. Ang lane natin para sa bike is nasa 1.5 meters. Nasa ganun yung yung lapad. So napakaluwag. So maglaro tayo rito. So quite boring, pero basta padyak lang ng padyak, enjoy lang this weekend. Kaya sulitin. Ayun, let's go. Talaga ng ruta. Straight lang. Simula kanina, straight lang yung ruta. Kasi buti na lang may sounds ako. May nag-sound trip ako. So nare-relax ako.
finally! Ayun. Nakarating na rin tayo dito sa sa roundabout ng bridge ng Maliha. Maliha Road. So, from there, kapag nakakross tayo dyan sa bridge na yan, ito na yung ruta natin, pabalik na tayo. So, I thought 65 kilometers. Pero ngayon, ang register pa lang ng GPS ng Garmin natin is 56 kilometers. So, si Google, ewan ko kay Google. Pero sinunod ko naman yung niya, yung ruta niya. Though ang niya is 65 kilometers. But it turns out 55 kilometers, 56. Not bad. Malayo, straight, pero hindi ganun ka nakakapagod. Okay, break time muna. It's 8 a.m. and 50 kilometers plus pakabalik papuntang Sharjah. So kakalagpas lang natin ng Maliha Bridge. Ayun nga. This is paratha, I think, Arabic bread. Masarap. My favorite breakfast, kapalit ng chai. Right, my perfect combination. Chai, paratha. Paratha. Yung ruta, maganda naman, straight. Good for speed training. Aside from my soul, there goes a sight, there goes a sight. Now there goes a sight from my soul. There goes a sight from my soul. There goes a sight. There goes a sight from my soul. I think it's all angels just walk by. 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 There goes a
aside from my soul. So we're back here kung saan tayo nag-stop over kaninang umaga. From here, it's last, may get ano na lang, last 22 kilometers pabalik sa Sharjah. Akala ko, pabulusok na pababa yung ruta from the turning point sa nagsimula tayong bumalik. Yun lang, hindi pala. So sunugan din pala talaga. Back din tayo ng ano, ng mahaba-haba. So ngayon may get ano na 90 plus kilometers na yung natatakbo natin. So we're expecting to finish around 110 kilometers or 120, something like that. Hindi naman siguro abot ng 120. 110 sa ganun. Mainit na. Nandito na yung killer part. And anong oras na? 10 AM na. And kailangan na balik. At sinusunog na tayo dito ng buhay. Hindi na nakakatawa. Unlike kaninang umaga na chill lang talaga yung tingin. Ngayon, There goes a sight from my soul. it's around 10:30 in the morning na. Sobrang init. So ayun, nakalagpas na ako sa highway. Nandito na ako, papasok na ako sa industrial area. So medyo masikip na yung daan. Marami na yung sasakyan. Nag-hydrate muna ako. Sobrang exhausted na ako sa sobrang init. Soda and water. Kailangan ko mag-load ng sugar sa katawan ko. And water. Malamig-lamig kasi ang init na ng tubig sa water bottle ko. Hindi na okay as usual. Before 11, kailangan makarating na ako sa bahay. Hindi na okay yung init eh. Kailangan mag-ingat sa ganyang klaseng init. Expose yung balat. Remind ko sa mga kapwa ko riders. Kaya natin tumagal ng napakalayong distansya. We can ride 300, 400 kilometers in just one day. Pero ingatan pa rin natin yung balat natin. Yung ganitong klaseng init, prone tayo sa skin cancer. So skin cancer is not a joke. Ganito kainit, as much as possible, kailangan makauwi ako before 10. So lang, ayun, 10:30 na. Wala na tayong magagawa. Uwi na tayo agad. Kailangan ko lang mag-hydrate kasi init na. Pero napakalapit na nito. Siguro, right now, na tayo? 105 kilometers. Siguro may na lang to, 8 kilometers papunta dun sa bahay. And sakto, pagdating ko, tanghalian na, diretso kain, nagutom na ako. And pahinga lang natin. Malamig lang tayo ng konti, sobrang init, grabe. Ayun,
Natapos natin siya 114 kilometers. 114 kilometers. Sunog. Alas 11 na. Sunog. Yung pauwi. Grabe. Akala ko umaga lang pala yung panahon. Anyways, it's a nice ride na break natin yung limit natin. Good. Survive. Salamat. Ayun, alas 11, 1 hour na lang. Pag-uwi na. And thank you sa pagsama. Okay, that's it for our weekend ride. This is Weekend Warrior. Out. There goes a sight from my soul.